Hi everyone! I'm Christine at welcome po sa aking channel. For today's video ay tuturuan ko naman po kayo kung paano gumawa ng puto with cheese and salted egg. So tara, umpisahan na po natin! Ito po ang ating mga sangkap. Gagamit tayo ng 2 cups ng all-purpose flour, 1 cup white sugar, 2 tablespoon ng baking powder, 2 sachet ng Birchtree powdered milk. Pwede po kayong gumamit ng kahit anong brand. 1/4 teaspoon ng salt, 1 tablespoon vanilla, 4 tablespoon ng melted butter or margarine, 1.5 cup ng tubig, 1 egg, 2 pieces salted egg, at cheese. Sa isang mixing bowl, isip lang po natin yung ating all-purpose flour. Paghaluin lang po natin lahat ng dry ingredient. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe at pindutin ang bell para ma-notify po kayo every time na may bago tayong mga recipe. Paghaluin lang po lahat ng mga sangkap, pero wag nyo pong i-overmix. Pwede po kayong gumamit ng strainer para matanggal ang mga buo-buo at para na rin po maging smooth ang inyong mixture. Kapag smooth na po ang inyong mixture, pwede nyo na siyang i-rest ng 20 to 30 minutes.
Siguraduhin lang po na kumukulo na ang tubig bago ilagay ang inyong steamer. At i-steam ng 15 to 20 minutes. After 15 minutes, ready na po ang ating puto with cheese and salted egg. Napakasarap po itong pang-miryenda, pwede sa kahit anong okasyon, at pwedeng pang-negosyo. Kaya kung nagustuhan nyo po itong video na to, huwag nyong kakalimutan na mag-like, comment below, at subscribe. Thank you for watching!